ng mga nagbabagang balita. Panibagong mega oil price hike, epektibo na ngayong Martes. Kada litro ng diesel sa gasolinahan, umaabot na ng higit sa 100 piso kada litro. 1 hanggang 2 piso na taas pasahe sa mga jeep, aprobado na ng LTFRB. Ilang segment ng Andaya Highway na isinailalim sa road reblocking, bubuksan na sa susunod na linggo bilang paghahanda sa Semana Santa. Kamsur, makakaranas ng extreme caution na heat index bukas. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Umaabot na sa 100 pesos kada litro ang presyo ng diesel sa ilang gasolinahan sa Naga City. Kasunod yan ng panibagong mega oil price hike dahil sa patuloy na tensyon sa Middle East. Mga motorista umaaray sa patuloy na pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Narito ang ulat. Dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa Middle East, patuloy pa rin ang pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ngayong araw, epektibo na ang panibagong taas presyo sa langis. Sa pag-iikot ng news team sa ilang gasolinahan sa Naga City at ilang lugar sa Camarines Sur, umaabot ng 90 pesos per liter ang gasolina, 80 pesos per liter ang kerosene, habang ang diesel naman umaabot sa higit 100 pesos per liter. Biro ng mga tsoper, another day, another increase umano sa langis dahil staggered o utay-utay ang ng mga oil company, bagay na nagpapabutas umano sa bulsa ng mga motorista, katulad ng jeepney driver na si Ricky. Sa araw-araw na pamamasada, kakarampot na lang ang naiuwi niya sa kanyang pamilya. Halos tayo nagasuffer mga jeepney driver dahil sa taas ng krudo. Halos kakaunti na lang ang naiuwi namin sa pamilya kasi mabigat po para sa mga driver na nakiki-boundary. Mabigat talaga. Si Tatay Melchor naman na araw-araw ginagamit ang kanyang sasakyan ay problemado na kung paano niya pagtitipidin ang gasolina. Lalo na ngayon may banta pa rin ang pagtaas sa mga produktong petrolyo. Pero apektado din kami. Malaking epekto rin sa ano. Talagang makaka-apekto yan. Hindi lang sa akin, siguro sa lahat halos eh. Kasi pag tumaas ang gasolina, tumataas din ang mga bilihin, mga pagkain. So, malaking impact nito. Samantala, muli namang pumayag ang mga oil company ng staggered na pagpapatupad ng taas presyo ngayong linggo. Sa panibagong mega oil price hike ngayong linggo, 12.90 pesos hanggang 16.60 pesos ang magiging dagdag sa gasolina, 20.40 pesos naman to 23.90 pesos sa diesel at 6.90 pesos hanggang 8.90 pesos naman sa kerosene. Hindi pa masabi ng Energy Department kung may panibagong taas presyo ng langis sa susunod na linggo. Nick De La Cruz, CSN. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, inanunsyo na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang aprobadong taas singil sa pamasahe. Ayon sa LTFRB, piso ang taas singil sa traditional jeep habang 2 pesos naman sa modern jeepney. Dahil dito, 14 pesos na ang minimum na pamasahe sa traditional jeep habang 17 pesos naman sa modern jeep. Maliban pa dyan ang 20 centavos taas pasahe kada kilometro. Nauna nang inanunsyo ng ahensya ang provisional fare increase sa mga bus na 35 centavos kada kilometro. Sa Huwebes o March 19 ang effectivity ng dagdag singil sa pamasahe. Hindi lang sa jeepney may taas singil sa pamasahe dahil maging sa mga bus ay may taas pasahe din. Halimbawa ang biyaheng Manila-Legazpi ng ilang bus company na aabot lang noon sa higit sa 1,000 pesos. Ngayon naabot na yan sa 1,225 pesos kada biyahe. Narito ang ulat.
Simula ngayong Huwebes, March 18, epektibo na ang taas pasahe sa mga bus dahil yan sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, 35 centavos kada kilometro ang magiging dagdag singil sa pasahe. Halimbawa, ang biyaheng Cubao-Legazpi vice versa na dating 1,050 ngayong darating na Huwebes, magiging 1,225 pesos na yan o may 175 pesos na pagtaas. Kalbaryo umano ang dulot nito sa ilang commuter na umaasa lang sa pagsakay ng bus tulad ni Annalyn. Pagbiyahe lang, galing trabaho papuntang bahay, ramdam na namin yung pagtaas ng pamasahe at presyo ng gasolina syempre. Budget ng araw-araw bilang nanay, budget araw-araw, naapektuhan yung nakalaan ng budget para sa ganitong araw. So mahirap. Ang ilang bus company naman sa Bicol Central Station, ramdam na ang pagbaba ng bilang ng mga pasahero dahil sa patuloy na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo na sinabayan pa ng taas pasahe. Sobrang tumal po magawa ng sobrang taas ng diesel natin ngayon. Nakaka-apekto po talaga sa amin na mga bus driver po. Mahirap na po ang pasahero tsaka po sobrang taas po ng diesel. Ayon sa LTFRB, ang pagpapatupad ng bagong fare matrix ay upang matulungan ang mga bus operator na makabawi sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Pumapatak ng 30 centavos per kilometer ang dagdag kada kilometro sa ordinaryong provincial buses na mula sa 1 peso and 90 centavos hanggang 2 pesos and 20 centavos. Sa air-conditioned buses naman, 35 centavos per kilometer mula sa 2 pesos and 10 centavos hanggang 2 pesos and 45 centavos per kilometer. Magiging guide po dito. Oras na meron po sila dito, pwede na po sila maningil. Yung fare meetings lang, mas detalyado po yun which we are giving them until June to secure para maging permanent na po yung rates nila. Pinaalalahanan ng LTFRB ang mga commuter na iberepika ang tamang pasahe basis official fare guide at isumbong sa kanila ang anumang overcharging. Chris Novello, CSN. Isang linggo bago ang Semana Santa, binisita ni Public Works Secretary Vince Dizon ang road reblocking sa Andaya Highway. Ilang segment umano ng tinatrabahong kalsada sa lugar ang bubuksan na sa susunod na linggo. May ulat si Eli Balbin. Tila pinitensya sa mga motorista at residente ang matinding trapiko sa Maharlika Highway, partikular sa Barangay Manangle, Sipukot, Camarines Sur, dulot ng paulit-ulit na road reblocking o pagkukumpuni ng mga kalsada. Ayon sa residente na si Nora Rivera, madalas na nahihirapan ang mga biyahero na dumaan sa nasabing lugar dahil sa matagal na hindi matapos na proyekto. May mga pagkakataon pa umanong nagdudulot ito ng mahabang pila ng mga sasakyan, lalo na tuwing peak season. Napakahirap po, napakahirap. Para sa mga biyahero, mahirap. Yun po, pag may nagmamadali, mayroon nag-counterflow, kaya malimit mag-aksidente. Halos 2 buwan ng unang bisitahin ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang Maharlika Highway mula Quirino hanggang Andaya Highway. Kahapon, muling binisita ni Secretary Dizon ang naturang lugar. Kasama ng kalihim ang ilang DPWH official, Kamsur Governor El Revilla Perte, Congressman Jorge Horibata at iba pa. Ininspeksyon nila ang ilang nagpapatuloy na road reblocking sa Manangle, Sipukot maging ang kabutagan sa Lupi. Maagagan nyo, nung last na visit namin dito, 2 months ago? Mga February. Mga 1 month and a half ago, sarado to So, alam nyo naman, ang sabi natin noon, ang pinangako natin sa mga taga-Kamsur tsaka kay Gakong, is pagdating ng Holy Week, dapat tagus-tagusan na gato, free-flowing na tayo both lanes. Ayon kay Secretary Dizon, maayos ang pagkakagawa ng kalsada sa Barangay Manangle matapos ang ginagawang reblocking sa lugar na hindi na daw patsi-patsi ang pagtatrabaho. Sa katunayan, sa susunod na linggo, bubuksan na sa mga motorista ang 2 lanes na kahabaan ng Manangle kaya inaasahang magiging magaang ang biyahe ng mga biyahero ngayong nalalapit na Semana Santa. Sinabi ng kalihim na patuloy pa nilang i-inspeksyonin ang iba pang bahagi ng kalsada kabilang na ang Barangay Kabutagan at ang Mauka Bridge upang matiyak na maayos at ligtas itong madadaanan ng mga motorista. So mukhang ma-achieve naman natin yon. Checkin ko lang, may mga 3 pa kaming titignan pero at least ito, Monday, bukas na to. Tsaka maayos ang pagkagawa.
O kahit yung Yusek ko na sobrang stricto, sabi niya maayos ang pagkagawa. Ito tatagal na to. Ito tatagal to. Kitang-kita mo pa lang tatagal to. Hindi to patsi-patsi na lang. So tatagal na to. So ang problema, marami pa tayong kailangan gawin. Pero importante muna, Holy Week, kahit paano naman, yung biyahe naman ng mga kababayan natin, hindi naman sila masyado mahirapan. Kasi ang problema dito, pagka one way yan, pag Holy Week, sa dami ng dadaan dito, tutukod na yan. Yung traffic nito, aabuti na ng ilang kilometro yan. Kawawa naman yung mga kababayan natin dumadaan. And remember, hindi lang taga Bicol ang dumadaan dito. Lahat papuntang Visayas, papuntang Mindanao, mga galing Visayas, Mindanao, papunta ng Luzon, lahat yan dito dumadaan. So, at least yung Holy Week timeline natin, mukhang mabibigay naman natin sa mga kababayan natin. After Holy Week, ayun na, talagang magkakaroon na ng magawakang construction dito. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Governor El Rey Villaperte kay Secretary Dizon at kay Pangulong Bongbong Marcos sa mabilis na aksyon sa pagkakumpuni ng Quirino at Andaya Highway. Salamat tayo kay Pangulong Bongbong, kay Secretary Vince na finally maganda ang aksyon, mabilis, hindi na patsi-patsi, solid ang pagkagawa, pang matagalan. So pasalamat tayo kay Pangulong BBM, kay Secretary Vince for quick action. So pag nagkakaisa, walang problema hindi kaya. Eli Balbin, CSN. Doble pasanin para sa mga mangingisda sa bayan ng Pasakaw ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Dagdag pasanin pa sa kanila ang mahina umanong huli. May ulat si Regine Bue. Kalbaryo ngayon ang kinakaharap ng mga mangingisda sa bayan ng Pasakaw, Camarines Sur. Maliban kasi sa halos wala nang mahuling isda, dagdag pasanin pa sa kanila ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Inabutan namin ang mangingisdang si Tatay Jomar mula sa Barangay Karanan. Nakakagaling lamang sa laot, bitbit ang kanyang lumang lambat na may mga butas na rin. Isa-isa niyang iniahon ang lambat pabalik sa kanyang bangka, ngunit 3 pirasong maliit na isda lamang ang kanyang nahuli. Mga huling hindi pa sapat para sa pagkain ng kanyang pamilya. Sobrang napakahirap ba? Ibo kang kadito ng dako, mahalong pang gasolina. Minsan maindakop kaya sobrang hirap. May pagsapala na lang, makabili lang ba ng ng pambigas. Tanghali pa lamang ay ikalawang pagpalaot na umano niya iyon sa araw na ito, ngunit katulad ng una, wala pa rin halos mahuli. Dahil sa kakulangan ng isda at limitadong langis, hindi na siya makalayo sa karagatan at ilang kilometro lamang mula sa baybayin ng kanyang nararating, malayo sa mga lugar na dati ay sagana sa huli. Ayon sa kanya, kung noon ay 2 beses lamang na paglaot sa isang araw ay sapat na upang makabuo ng halos 1,000 piso para sa kanyang pamilya. Ngunit sa kasalukuyan, kahit umabot pa ng 4 na ulit ang kanyang pagbalik sa dagat, tsamba na lamang kung mapuno ang isang balde ng huli. Samantala halos dumoble na rin ang kanilang gastos sa pagkarga ng langis, kaya naman lalong lumalalim ang kanilang suliranin sa kabuhayan. Dahil dito nananawagan si Tatay Jomar at iba pang mangingisda ng agarang tulong at subsidy mula sa pamahalaan, kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sana po may libre sa mga saralit na parasira. Sana bigyan ng pansin ba yung mga maliit na mangingisda na bigyan kami ng pang gasolina, pambili ng ganon. Sa gitna ng humihinang huli at tumataas na gastusin, hindi tiyak ng mga mangingisda sa Pasakaw kung paano matutugunan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Regine Bue, CSN. Patuloy na mararanasan ang mainit na panahon sa Camarines Sur. Hindi pa man idinedeklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init, ay ramdam na sa maraming lalawigan sa Bicol Region ang pagtaas ng temperatura. Ayon sa Pag-asa, Southern Luzon, kaninang alas 2 na itala sa Camarines Sur ang 32 degrees Celsius o Caution Heat Index. Bukas, March 18, inaasahan naman ang Extreme Caution na Heat Index na abot hanggang sa 33 degrees Celsius. Pinag-iingat ng Pag-asa ang publiko na iwasan ang mga aktibidad na nakababad sa init ng araw. Kasunod ng pagkakasawi ng isang siklista matapos masagasaan ng garbage truck ng LGU Naga, panawagan ngayon ng Naga City Bike Board na maayos na at mapinturahan ang mga bike lane. Si John Amador sa detalye.
Matapos ang pagkakabangga patay ng garbage truck ng Solid Waste Management Office o SWMO sa isang siklista nitong nakaraang linggo sa bahagi ng rotonda, nagkaroon na umano ng arigluan sa pagitan ng pamilya ng biktima at driver ng truck. Sa kabila nito, magkakaroon naman ng retraining at drug testing sa mga dump truck driver. Ito din ang unang hiningi ng Naga City Bike Board bilang tugon sa insidente ng pagkamatay ng siklista. Maliban dito, pinapanawagan din ng Bike Board ang agaransa ng pagpondo sa refurnishing at repainting ng mga bike lanes sa lungsod. I-refurnish o kaya pinturahan dirara para maging visible na inyong mga bike lane namin. Sa aloy namin, hindi na pinturahan. So, dahil ang halaton giraray, may aksidente na nga nitang last Saturday, may aksidente giraray. Hindi kasi mga motorist, dahil na visible si bike lane. So, para sa enda, dahil na consider sa bike lane ko. Pero niya ang manggirara dyan. Naikumpara pa ni Hernandez ang kagandahan ng bike lane sa Legazpi na galing umano sa national government ang pondo na katulad sana umanong disenyo ang magawa. Gayong itinuturing pa namang bike-friendly city ang Naga. Maliban dito, isinusulong din ng Naga City Bike Board ang pagkakaroon ng bicycle response team sa lungsod. Kung may pang available ang bike lane, may pang sufficient fund. Ang request me is to create a bicycle response unit. Maigiminar, ma-protection, mga enforcer ini. Na iyo, si masabi, may mga darang tools yan, in terms na ma-refer, may mga daraman yan ng mga medical kit, in terms na mga may aksidente sa road, pangalawa may mga radyo sinda. Yung response unit na ni, yun na yung si ma-sustainer kang bike lane. Masabi, o sir, bawal hindi, bawal po mag-parking digdi, bike lane po ini. Dahil sa tumataas na bilang ng mga bike lane users, nakasalalay umano ang kaligtasan ng mga siklista sa mga interbensyon at maayos na bike lane sa lungsod. Jan Amador, CSN. Sumailalim sa learning sessions ang mga estudyanteng anak ng overseas Filipino workers sa Pamplona, Camarines Sur. Si Regine Bues sa detalye. Nagsagawa ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA katuwang ang Kamsorpeso at iba pang ahensya ng isang learning session para sa mga anak at kaanak ng Overseas Filipino Workers sa Pamplona National High School. Migit kumulang 60 junior high school students ang dumalo sa aktibidad na layong palalimin ang kaalaman ng mga mag-aaral hinggil sa mga benepisyong maaari nilang matanggap, kasabay ng pag-unawa sa mga hamon ng pagkakaroon ng magulang na nagtatrabaho sa ibang bansa. Isa sa mga tinalakay ang coping with the challenges of migration and separation, lalo na sa gitna ng pangamba ng ilang estudyante dahil sa sitwasyon sa Middle East, kung saan nagtatrabaho ang magulang o kaanak ng ilang estudyante. Ayon sa mga estudyante, nakatulong ang sesyon upang mabawasan ang kanilang pag-aalala at mapalakas ang kanilang loob. Tinalakay rin ang potential career options at ang epekto ng parental absence sa pagpili ng career bilang paghahanda ng mga estudyante sa susunod nilang hakbang matapos ang junior high school. Kabilang sa mga dumalo ang grade 10 student na si Fevrish na 8 taon nang hiwalay sa kanyang ina na nagtatrabaho sa ibang bansa. Kasulukuyan siyang nakatira kasama ang kanyang mga kapatid sa kanilang mga lolo at lola. Sa kabila ng pangamba dahil sa sitwasyon ng pinagtatrabahuan ng kanyang ina, sinabi niya na nauunawaan niya ang sakripisyo nito para sa kanilang kinabukasan. Malaki rin ang naitulong ng programang ito ng OWA katawang ang provincial government upang higit niyang maunawaan ang kanyang sitwasyon at maliwanagan sa tatahakin niyang landas. Sa po kayo, kinakabahan po ako kasi po, nahiling ko po talaga kung paano nagtama yung bomb gun po duman po sa, as in, hiling-hiling po sa video call kung paano po. So, para po sa kuya, kinakabahan po ako para po sa security. Siyempre po kang mother ko, which is yung mother ko po na nasa ibang bansa. Full po ako kasi nag-go po kanining program ng OWA. Kasi po na, ano po ninda ang mga sa OFW, kung ano pang gigiribuhon me in the future na makuha po yun pong pagkawaning trabaho ko, paano po mag-ibuning resume. I'm thankful po sa province of Kamsur and OWA sa pag-conduct po ng arog po kanina program kasi nakatabang po siyang maray as a student na in the future makuha po ng trabaho kung mapaibang bansa or ditiyo po. Super nakakatabang po siya para sa ako kasi mas garo po mas nalilinan ko po ang isip ko kung ano po ko in the future. Malibang kay Fevrish, ibinahagi rin ni Leonard ang kanyang karanasan bilang anak ng OFW. Ayon sa kanya, bagamat hindi madali ang malayo sa magulang, nauunawaan niya ang pangangailangan magtrabaho ng mga ito para sa kanilang pamilya. So good po kasi there's a lot of students po and family na may mga students na may mga parents na nasa ibang country nga po para maano to.
Like natatabangan po ng mga students na mas mapaintindi na they po ang magulang nila nagtutulog sa responsibility which is ano po talaga sa responsibility para matawa ng mayos na buhay. To OWA po and the Provincial Government of Camarines Sur, thank you po sa pagkandak ang araw kaming activity which is nakakatabang po sa buya. Samantala, tiniyak ng Peso Camsor at ng pamahalang palalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Gov. El Rebelloforte ang patuloy na pagbibigay ng suporta at mga programang makakatulong sa mga OFW at kanilang mga pamilya. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsor News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.